Mare, Mariposa, dawat ako na tayo cactus mo, nagadumot na ito yung mulam. Ano nga ito nga mula? Awat among met nga gatgatan nga. Mare, inayon mo na ito ito nakawara lang mo. Pati paso ibagkat mo kasla kala manglutluko. Isu nga ibatam kuma takaktus nga koleksyon ko. Last day ko yung panagdawat ko kanyang. Narawat mo ang langmet kita ito'y kaktus ko. Agramang succulent, snake plant ken bougainvillea. Di mo tagi basiten, tagi natang kuwamin dayta. Mare, kuwagamin ngayon. Ginatang ko gayt ta. Nakangingin na gamin nga iti. Gatang ko dita. Ikateng kumata ugali, manglinglinguwag dadawat ka. Dagita kumari dita. Na kunwari ag bisita o may gayam ag palpaliw no niti parutan da. Uray pay la black soil inayon da. Tapos nohan mga ikan, ibaga da nga naimot ka. Kunaga siguro madawdawat ko lang dagita sabong ko dagita. Ket ginatang ko mat dagita. Apay dagita mula kasla uong basal-basal na lang tinmugo. Ket ingka namnam ayan. Ling at tipo unak dita nga mula. Inaldawak nita arubaya. Agsapa agin malam nga main-initan nga agre-replanting. Tapos umay kakitding. Baka bagkat kalaang. Ay na dagitoy opportunista nga tatao nga dagitoy. Bisita-bisita ang palpaliw lang gayam. Doon niya ti dawatan na. Tapos si kapay ti dakas no. Awan ti maalada. Agsasao kayo lang. Bigla ka atin malikod, nagpukaw ti may nga sabong mo. Di manon na jay balay da santo na ibaga, ay ungaya mari, inalak jay mulam. Sobra. Nakag-ala ka lang jay saringit, pati jay mother plant inayon na. Buisit. Mare, agpili ka. Dahil ito'y mula, uno siya. Maraming salamat po sa panunod ng mga videos natin. May shoutout po tayo ngayon. Shoutout po kay Auntie Jobs. Yung YouTube channel niya. Pakibisita. And then also sa kaibigan natin, kay Shirley Banas E. Dati po ang YouTube channel niya, if I remember right, is yung Iguro Tagalivanter. Ayun po. Siya po nakasama po natin siya sa Singapore when we went for a visit sa Singapore nung nag-tour kami doon. So, maraming salamat sa iyo at sa palaging suporta, Shirley Banasi. And pakibisita naman yung YouTube channel niya, Iguro Tagalivanter. And also kay Mary Ann Bayakaw. Ayun po, YouTube channel niya is, yung pangalan din niya, Mary Ann Bayakaw. So shout out po sa iyo. And then also, shout out din kay Kalaf Trip TV. Ayun po, bisitahin niyo yung YouTube channel niya. So, in general po, maraming salamat sa palaging suporta sa mga videos natin. And I hope makakagawa pa tayo ng maraming videos. So, ayun po, maraming salamat po. Pakishare na lang yung mga videos natin. Yun lang po, maraming salamat and God bless sa inyong lahat. Maraming salamat. Sa susunod.